Paano kung na-diagnose ka ng kidney failure at in kang magpa-dialysis pero ayaw mo pa? Ano ba yung mga pwedeng mangyari sa'yo? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Para maintindihan mo kung ano yung mga pwedeng mangyari sa'yo, kailangan maintindihan mo din kung ano yung mga function ng kidney sa iyong katawan. So, unang-una sa lahat, ang function ng kidney na importante is yung pagtanggal ng excess na fluid sa ating katawan. So, kung hindi niya nagagawa yon kasi nga may kidney failure ka, pwedeng maipon yung fluid sa iyong katawan. Pwedeng ang sintomas niyan is very obvious. Kunyari, nagmamanas ka na talaga, magsimula paano hanggang sa muka. Pero sometimes, hindi din siya ganun ka-obvious. Pwede siyang magsimula na mabilis ka lang hingalin, uh, konting lakad, napapagod. Tapos, hindi ka makahiga ng flat, gusto mo lagi mataas yung unan mo or halos nakaupo ka ng matulog, it's a sign na nag-accumulate na yung fluid sa yung lungs. Uh, and it's also because hindi na nagtatrabaho ng maayos yung kidneys mo. Itong function na to ay kayang gawin ng dialysis. So, pwede niyang tanggalin yung sobrang fluid sa katawan. Pangalawa na importanteng function ng kidney ay yung paglinis ng dugo o yung pagtanggal ng metabolic waste sa ating katawan. Tandaan po na hindi basihan kung nakakaihi kayo o hindi. Para malaman kung nakakapaglinis ang inyong kidney ng dugo. Pwede kasing umiihi kayo, pero hindi naman natatapon dyan yung metabolic waste sa ihi. Naiipon o naiiwan pa rin siya sa dugo nyo. Ngayon, pag tumataas yung level ng metabolic waste sa dugo, ang manifestations niyan ay buong katawan involved. Kasi syempre, yung dugo natin, umiikot yan sa buong katawan. So, mula ulo hanggang paa. Ang tawag po dyan ay yung uremic symptoms. So, pwedeng mild lang, lalo na pag medyo mataas pa ng konti yung EGFR nyo, uh, yung pakiramdam na laging pagod, Mabigat yung katawan, laging nangangasim o laging nasusuka, walang ganang kumain, nangangayayat, nagka-cramps, madalas nangangate. Pwede rin naman na sobrang matindi na hindi nyo talaga mai-ignore yung nawawala sa sarili, nakakalimot. Yung iba nagkukumbulsyon pa, pwedeng hindi makontrol yung BP, hirap na din huminga. Pwede rin magkaroon ng bleeding. Isa pang function ng kidney ay ang pagbalanse ng electrolytes at ng pH ng ating dugo. So, kung hindi ka magpapadialysis, pwede kang magkaroon ng electrolyte abnormalities at pinaka dito ay ang sobrang pagtaas ng potassium at ito ay delikado dahil maapektuhan nito ang pagtibok ng ating puso. Isa pang pwedeng mangyari ay ang metabolic acidosis o ang pagbagsak ng pH ng dugo at ito ay hindi maganda para sa mga cells sa ating katawan. Sa madaling salita, kung hindi ka magpapadialisis, maraming komplikasyon ang pwedeng mangyari. Ang mahirap lang dito, hindi kasi natin masasabi kung kailan lalabas yung mga life-threatening complications. Kunyari, ah, nasa stable ka pa, na state, tapos nasabihan ka na magpadayalisis ka na, hindi kayang i-predict kung kailan lalabas yung delikadong symptom, pwedeng oras, pwedeng minuto. Pero kung ang sinabi sa iyo ng iyong doktor ay kailangan mo ng emergency dialysis, ibig sabihin nun ay meron na siyang nakikita na life-threatening complications sa iyo at kailangan mong madialysis sa lalong madaling panahon dahil kung hindi, pwede mong ikamatay yung mga complication ng kidney failure.